Coach Franco Says is a proud member of the Philippine Podcast Directory. Check us out on Facebook and listen to the amazing lineup of local podcasters this country has to offer. Now, this is what I use for my analytics. Podmetrics, your one-stop shop for podcast analytics. Make your free account by simply signing in and put in my code, Coach Franco Says upon sign up. Very, very easy. Now, enough of this. Let's go to today's episode. Enjoy. Hi, Tita. Take into account, nangyari sa inyo, ano yung mga series of events na nangyari that led to the Senate investigation? Na-observe ko kasi nagbabago na yung AJ, yung anak ko. Kasi from, alam mo yun, mabait na anak, masunurin, walang barkada, ilan lang yung mga best friends niya. Tapos ako naman hindi ako nag-work, full talaga ako. Pero sumasideline ako para meron akong maibigay sa kanila yung mga luho nila, kung ano man yun. So, yun yung nasbaybayan ko talaga sila at never yan natulog na hindi ako katabi. Actually, lumaki sila na magkakatabi kami, nasa isang pula kami. Kahit malaki na yung dalawa, so bumili lang ako ng double deck, pero nasa kwarto pa rin kami. Isang kwarto lang kami. Kasi yung daddy nila, seaman, so madalas wala siya dito. So, mas gusto ko, mas at ease ako pag magkakatabi kami. So, alam ko talaga yung mga ginagawa nila. Yung stage kasi ni AJ, yun nga yung tulad nung sinabi ko, ngayon ko lang na-realize na yung love language namin, alam namin parehas na mahal namin ang isa't isa, pero hindi nagtutugma yung love language namin. So, doon nag-ugat yung problema namin. Problema sa pamilya. Yun, problema pampamilya yun. Pero, may kakaiba na kasing kilos siyang ginagawa. So, from 2016, nung nag-enroll siya sa FEU, Moraita, Manila, nagsabi siya sa akin muna noon na mami, na sumali ako sa club called Anak Bayan. So, since sa loob ng school, never kong naisip na harmful yon para sa kanya. So, inisip ko, anak bayan, magiging mas makabayan yung anak ko. So, good for her. And I think, sabi ko nga sa sarili ko, proud ako kasi ganito yung anak ko. So, hindi ko alam, unti-unti yun, ang dami, nagbabago na siya. Iba-iba na yung kinagawian niya, yung pattern namin, hindi na nasusunod. Like yung rules dito sa bahay, hindi na nasusunod. So, iniisip ko, parte lang siguro ng paglaki niya. So, kailangan mag-adjust ka, kailangan siyempre, nag-teenage ka rin naman eh. Kumbaga, dapat naintindihan ko yon. So, inintindi ko yon. And then, after that, kakaiba kong nakita sa kanya, hindi na kami pwedeng kumain sa Jollibee, sa Jollibee. Lahat ng mga nag-end of contract, bawal na kaming kumain doon. Okay. And then, bawal na kaming ng mga Nutri-Asia products. Kasi, so, hindi niya na ako pinag-grocery noon. And the ibang brand na lang daw, ganyan-ganyan. Tapos, mas gusto niyang kumain kami sa turo-turo kaysa sa Jollibee. Kasi ako, syempre, mahirap kumain sa turo-turo. Hindi mo alam yung safety, di ba, yung pagkain, paano nito. Kasi ko na kung paano yung gusto niya sa nagawin namin. Kaya lang nung mga bandang huli na, late na siyang umuwi. Kasi talagang, 6 lang kasi yung curfew nila eh. So, dahil nga nasa FU na siya, umabot ng 7. Pero paglampas, bago mag-7 talaga, dapat na andito na siya sa bahay. Habang unti-unti, nagiging 7, nagiging 8, nagiging 9, nagiging 10, nagiging 11. Doon ako natakot. Sabi ko, pag hindi mo tinigilan yan, hindi ka na mag-aaral. Lilipat ka na ng eskwelahan. Yun na yung galit na galit siya noon. Kumbaga, iba na siya. Alam mo hindi kasi siya pala sagot. Pero, makikita mo, nanlilisik yung mata niya. Hindi siya sumasagot, pero yung mukha niya palaban. Di ba mas nakakagigil yun? Siyempre. And then after nun, pagdating ng December, napansin ko sa kanya, eto pa may ugali na siya. Ginagawa yung mga hinihingi ko sa kanya, like magpa-edit, kailangan ko ng ganito, like ganyan-ganyan. Ginagawa niya talaga yan. Hindi naman siya nagsasabi, mami, bayaran mo ako, ganyan-ganyan. Alam mo, nung habang tumatagal, December, November, grabe na siya, sinasabi niya sa akin, bayaran mo ako, pa-edit ka ng pa-edit, hindi ka naman nagbabayad. Ganyan. Ganun na siya magsalita sa akin. Gawin ko sa nanay ko yan, batukan ako ng nanay.
Ayun, and then napansin ko sa kanya, nagkukulong na siya ng kwarto, hindi na rin siya nakikipaglaro sa mga, sa mga pinsan niya. Kasi noong January, mas lalo siyang, habang tumatagal, lalo siyang lumalala. February, pagdating ng February 2, nagsabi siya sa akin na, Mami, aktivista na ako, wala ka nang magagawa. Isipin mo, from nung June 2018, so nagsimula siyang magkakaiba yung ugali niya, parang August, hanggang parang kinondisyon niya ako. Nasalbahin na siya, na hindi na siya sumusunod, na hindi na siya yung batang kilala ko at hindi na siya yung nauuto ko daw na ganyan. Halo na hindi ko maintindihan kung ano yung mararamdaman ko. Pagdating nitong February, doon na siya nagsalita sa akin na aktivista na ako, parang proud na proud siya at mayabang pa siya, wala ka nang magagawa. Parang niya akong pinalaya sa sarili kong bahay. Alam mo yun? Pero kasi inintindi ko pa rin siya. So sabi ko, hindi ako makasagot noon. Ang ginawa ko, baka ako yung may mali. So nag-seek ako ng help ng pastors. Sa mga pastors naman ako humingi ng tulong, sinabi ko, pinaliwanag ko, ganito po yung anak ko, ganyan. Kasi yung ganong salita niya sa akin, parang meron na siyang gustong i-impose na para bang law. So, ayaw kong magkamali. So, ang ginawa ko, tinimbang ko yung sinabi ng bishop and then ng mga kaibigan ko bago kami nag-usap ulit. Siyempre, nagpakumbaba ako kasi iniisip ko baka kailangan niya ng mas pangunawa kasi hindi niya nararamdaman na mahal ko siya. And then sabi ko, sige, magsimula tayong muli, pero ganito, nagkakaroon kami ng compromise, pero hindi naman niya nasusunod. And then, pagdating ng February 3, lumaya siya, 3 days. Pero nag-text siya, na sabi niya, Mami, wait lang, may ginagawa pa ako. Yung sumunod, alam mo yun, never siyang nahiwalay. Siyempre, ikaw matataranta ka. Nag-report ako sa police kasi missing eh. Alam mo yung yung nagsasakay ng van, yung mga batang babae, sinasakay sa van. Tapos tinatanggalan ng laman ng loob o kaya hindi pa binibenta. Pumunta ako sa eskwelahan, doon ko nalaman na anak bayan siya at isa siyang recruiter. Isa siyang parang chairperson siya ng anak bayan. So ibig sabihin, kung ganun siya kabilis ginawang officer, ibig sabihin magaling yung anak ko. Chairman siya ng buong anak bayan ng FEU eh. Ibig sabihin nun, magaling siya. So sabi ko sa kanya, bumaba ka dyan sa pwesto mo, hindi pwedeng mauubos ang oras mo dyan. Nung nawala siya ng 3 days, pagbalik niya, alam mo ba kung anong sinabi niya sa akin? Ano na ba? Kasi sabi ko, nireport ko siya sa police at saka sa school. Tapos nalaman ko na anak bayan siya. Ang sabi niya sa akin, kalaban ka na, ayaw ko na mag-aral, mag-full time na siya. Yung mga salita na yun na yung pinaka-red flag sa akin na may pinasukan tong anak ko na malalim. That's the time na sinabi ko, hindi ka na, kinausap ko siya nun eh. Alam mo yung, kumbaga, hinanap ko yung mga, na, saan ako nagkamali, pag-usapan natin to, ayusin natin to, kung problemang pampamilya, mag-compromise tayo, kung saan tayo magkakasundo. Talagang pinaliwanag ko rin sa kanya na ang pagbabago ay hindi makakamit sa pamamagitan ng ganito, ganyan. Tapos sinabi ko nga sa kanya na nasa Congress at saka Senado yung pagbabago. Lumuhod din ako sa kanya para lang sabihin sa kanya na mag-aaral siya, papayag na ako sa lahat ng gusto niya, basta magtapos lang siya ng pag-aaral. Pero wala eh. Talaga yung utak niya, ayaw niya na mag-aaral. So, hindi ko na siya pinapasok. Kasi iniisip ko, nararamdaman ko pag pinapasok ko siya, wala na akong baka hindi ko, yun na yung last ko na siyang makita. So, nagkandado ako ng pinto para hindi siya makalabas. Kasi, alam mo yun, at the age of 17, sabihan mo yung nanay mo, nakalabang ka na, ayaw ko na mag-aral, mag-full time na ako, oppressor ka, manipulative ka, diktador ka. Tama ba yun? Hindi, kahit ikaw, hindi mo palalabasin yung anak mo na gano'n eh. So, nilock ko yung gate, inalisan ko siya ng cellphone, inalisan ko siya ng gadget, even laptop. Hindi siya nakaka-access sa internet, except dun sa TV na nakakapanood lang siya ng net. Yun yung mga changes sa kanya, sa pag-uugali niya. And then after that, alam mo yung pusong ina ka,
babalik ka pa rin sa na maaawa ka sa anak mo. Siyempre gusto mo pa rin patapusin ng pag-aaral. Sayang kasi yung hindi ko na siya pinapasok after siguro pagpasok ng February 2 yun, diba? February 7 siya lumayas. And then, hindi na siya pumasok. Pagdating ng March, nakuha niya yung loob ko. Parang bumalik na uli sa dati, hindi na ako naglalak ng gate. Akala ko okay na kami. So nag-usap kami, sabi ko, gusto mo mag-exam ka, pupuntahan kita dun sa school, hatid sundo kita. So ganun yung naging tema. Hindi ko alam na bumabalik yun, yung mga kaibigan niya, yung mga recruiter niya, hindi talaga siya tinantanan. Hanggang actually naban ako sa FEU kasi nag-sneak ako doon, umakyat ako sa taas, bawal yun eh. So pumasok ako sa room, front nga hinahanap ko yung mga recruiter. Tsaka pinakiramdaman ko yung teacher, pinakiramdaman ko yung mga estudyante. So, yun, after kinabukasan, hindi na ako pinapasok sa FEU, doon na lang ako sa labas. So, yun, siguro nakakausap na naman siya ng mga recruiter niya, ng mga kaibigan niya doon na anak bayan. And then on March 10, lumaya siya uli. Alam mo ba yung kung anong sinabi niya? Sabi niya, Mami, hayaan mo lang ako, gusto ko lang, sa cellphone yon. Mami, I love you. Hayaan mo lang ako. Gusto ko lang kasi siya pag church siya umalis, and then pag alis niya, bigla siyang nag-text, wala yung dalang kahit ano. Kundi sarili niya lang at saka yung suot niya. Tapos pag uwi ko ng bahay, inanap ko yung mga gamit niya, kompleto lahat. Wala rin siyang dalang bag. Pero may iniwan siyang sulat. Yun nga yung sulat na saktan niya yung puso ko. Alam mo kung ano yung laman ng sulat. Kaya ako, sobrang sakit ng dibdib ko. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Kasi yung unang part, galit na galit siya. Pinapaliwanag niya na hostile daw ako, na manipulative, na oppressor, ganyan-ganyan. Yung sinasabi niya na ito na daw yung gusto niya, napili niya, buhay, dumaan na daw siya sa amin. Pang-apat, mahal niya kami. Alam mo yung inaway-away niya ako, ang dami niyang sinabi. Tapos at the end, sasabihin niya, mahal kami. Mahal niya yung mga, dahil daw sa ginawa niya, wala naman daw siyang pake kung husgahan daw siya. Sinabi niya na wag akong magsasalita sa kahit kanino, sa pulis or sa military dahil malalagay daw sa alanganin ng buhay niya at ng pamilya namin. So, alam mo yung apat na emotion binigay niya sa akin. Takot na takot ako. Hindi ko kilala yung kalaban ko. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Ang alam ko lang may kapahamakan. Instinct ko lang ang pinapairal ko, may kapahamakan sa anak ko. Alam ko sa sarili ko na na-brainwash na si AJ at ang hirap niyang hawakan kasi kahit sabihin kong hindi pwede, siya mismo ang may gusto. Although at the back of my mind, may sinasabi sa akin na meron silang sinagasaan sa karapatan ko. Bakit ganito? Bakit ganun lang? Bakit wala akong pinangahawakan na right na mano yung anak ko? Bakit hindi ko mahawakan yung anak ko? Bakit porket gusto ba niya, wala nang gagawin ng government? Wala rin ba akong magagawa? Nasa isip ko, magkaroon lang kami ng communication. So, hinayaan ko muna siya para magkaroon ako ng way, makilala kung sino yung humahawak sa kanya. Kasi alam ko sa puso ko, may malaking taong humahawak sa anak ko. Hindi lang yung mga taong nasa paligid niya. Nanay ka alam mo kung bakit isip bata pa yung anak ko sa totoo. Isip bata pa si AJ. So, sabi ko, may nagmaniobra dito, pero ang lagi niyang sinasabi, sarili niya daw kapasyahan yon at mag-18 na daw siya. Kaya niya yung sarili niya. Sabi ko, sige, pinasundan ko siya. Kinilala ko kung sino yung mga kasama niya, minute ko yung mga handler niya. Alam mo nung nakita ko sila, ang liliit lang na bata. Sabi ko nga, pwede ko nga pagbubusin yung mga bata na yun. Ang liliit lang nila. Wala akong nasisense na threat sa kanila. Doon ko na na may mas malalim pa dito sa mga tao na to. Itong mga biktima dito. Yung anak ko kasi malaking babae. Malaking babae si AJ. Pero ang isip nun, bata pa talaga. Madali talaga siyang mauuto. Madali siyang madala. So, hindi ako tumigil. Kinilala ko. Doon ko nakilala yung mga congressman pala na yan. Isipin mo, hanggang gabi, hanggang madaling araw, pinag-organize nila yung anak ko. Kasi yung daw yung tungkulin niya, kailangan niyang gampanan dahil wala daw ibang gaganap. Isipin mo yun, 17 lang yung bata. High school pa lang, senior high school, grade 11. Talunin mo ang yung kalaban, you need to know your enemy first, diba? So, kinilala ko sila.
Wala na akong ibang ginawa nun kundi hindi na ako natutulog. Actually, alam mo way back 2019, ang katawan ko kaya kong hindi matulog for a week. Nag-scroll lang ako, hinahanap ko lang yung mga kung nasan siya, kung ano yung ginagawa niya, kung saan siya related, anong organization. Doon ko nakita ang lalaki ng tao, ng mga nasa likod niya. Isipin mo yung katawan ko, hanggat hindi siya magsha-shutdown, hindi pipikit ang mata ko. Wala akong ibang ginawa. Talagang naging malfunction ang family ko. Muntikan kami maghiwalay mag-asawa kasi hindi rin niya naiintindihan yung sitwasyon ko. Hindi niya naiintindihan yung nararamdaman ko. Willing na akong i-give up lahat nun eh. Kasi magpapakamatay na nga ako nun eh. Sunod-sunod yung mga namamatay ng mga kabataan nun. Like si John Carlos Capistrano. Yun yung time na, February namatay. Pumutok yung issue, March. Yun yung lumayas yung anak ko. Alam mo yung takot na takot ako, tapos nakita ko yung mga galing UP, mga galing PUP, mga organisasyon, nakaparehas ang organisasyon ng anak ko na anak bayan. So, sa sobrang takot ko dahil nga, isipin mo sabi niya, hindi ako pwedeng magsumbong sa mga pulis o sa otoridad dahil mapapahamak siya at yung family namin. So para akong, alam mo yung nakagapos yung kamay mo, na wala akong magawa. So it's either mamatay na lang ako kaysa wala akong gawin. Pero God is good. Alam mo yun, nangusap siya na hindi pwedeng ganon. Kung ibibigay mo rin naman yung buhay mo, why not fight for your own daughter, di ba? So sabi ko, mamamatay lang. Actually, sa totoo lang, handa na ako eh. Kasi hindi na nasa isip ko, magpapakamatay din naman ako. Eh di, subukan ko nang iligtas yung anak ko. At least may purpose siya, di ba? Kasi hindi ko kayang sirain nila yung anak ko sa harapan ko nang wala akong ginagawa. Hindi ko kaya na sirain ni AJ yung sarili niya nang wala akong ginagawa. Minahal ko yung anak ko, mahal ko yung anak ko, at walang ibang pwedeng organisasyon ang sumira sa kanya. Bata pa yung anak ko eh. Wala pa siya sa hustong edad para magdesisyon. So, sakop ko siya. So, responsibilidad ko siya. Yun ang nasa isip ko. So, nung time na kahit hanggang ngayon, naawa ako sa sarili ko kasi alam mo ba kung ano yung ginawa ko? Nung time na naandun siya sa organisasyon, ako naman, kumikilos na ako kung paano ko siya makukuha. Kasi hindi ko siya makukuha ng kagustuhan niya. Kailangan, nagsisik ako ng help kung paano ko makukuha si AJ sa paraan na matutulungan ako ng government. So, una kong pinuntahan, nag-report uli ako sa police. Pang 3 times ko na to sa police, nag-report ako na yung anak ko sinumali sa isang organisasyon. Alam mo, ang sinasabi ko na brainwash po yung anak ko. Tulungan niyo po ako na maligtas siya kasi ang dami na pong kabataan ang namatay. Ito rin po yung organisasyon na pinasok ng anak ko. Alam mo kung anong sagot nila sa akin? Isa lang eh. Pinuntahan ko ito mo yung pinuntahan ko dito sa police station sa Pasay, DSWD, Gauci, and then MPD sa Manila, and then after sa MPD, Women's Desk sa Camp Crame. Tapos, rin ako ng tulong sa intelligence nila. And then pumila ako sa Tulfo, kaming magbiyanan. Pumila ako doon, pero hindi rin kami tinanggap kasi party list daw yung kinakalaban ko. Ayan. Actually, siya yung nag-recommend sa NBI. So, nirecommend niya kami sa NBI. So, pumunta kami ng NBI. Bit-bit ko yung picture ni AJ na nagsasabing, isa lang ang narrative ko sa kanila. Sir, tulungan niyo ako kasi na-brainwash po yung anak ko. Hindi ko na po siya makuha. Minor pa po yung anak ko. Alam mo, ang sagot lang nila sa akin, wala pong kaso ang brainwashing. Ayun nga eh, parang doon din natin nakikita yung limitations ng batas natin ngayon in accordance to the recruitment of communist rebels. Ang problema rin kasi, the way I see it is masyadong fine line yung distinction, and at the same time the law is there to mitigate and at the same time take action pag merong nang nangyari. Pero pag yung mga preemptive na ginto, medyo talaga eh, sobrang unfortunately wala talaga eh. For the benefit of whoever's gonna listen and watch this, ito yun eh. The way I understand how the CPP and PANDF operates. This is just based on my research. I encourage everyone to do the same. Fun facts lang. Number one,
the CPP, NPA, NDF was created in accordance with the Maoist type of communism. Si communism several So you get Marx, you got Karl Marx, you got Stalin, you got Lenin, and then here comes Mao Zedong. So si CPP, NPA, they adhere towards the Maoist level of communism. So you go Maoism, and then eventually you want to lead to communism. Those are the ideologies that they're practicing. Yun din yung pang-indoctrinate nila. Now, they follow this pattern, they follow this structure wherein when Mao Zedong decided to create the Cultural Revolution of China during the 1930s towards the 1960s, he created the Red Army. So when you say the Red Army, he focused mainly on the youth. So they're doing the same thing. Okay, so whatever Mao Zedong was doing back then in the 1930s, they're doing the same thing. The reason why they target the youth is because number one, yung logic, prefrontal cortex, as it is nga, ang prefrontal cortex na development is up until 25 eh. Pero since ang pinaka tender age talaga is around, sabihin na natin 15 years old down to 15 to 17. That's probably the prime age for them. Prime age is 15 to 17 kasi number one, 13 na. O yan, di ba? 13 pa. Kasi nga, number one, you're still in the care of your parents, especially sa Pilipinas. So we're gonna relate everything that they're doing to the Philippines. Number one, you're still in the care of your parents. Number two, you're carefree basically dahil you're totally dependent on the structure of your household. Number three, it's easy for outside influences to infiltrate your brain kasi nagde-develop pa lang yung maturity mo, nagde-develop pa lang yung curiosity mo. So ito yung pinaka magandang panahon para mag-inject ng bagong ideas. They're normally and it doesn't help din naman na at that age, a lot of young people tend to question the things that are surrounding them. So dahil marami ka nang nagsisimula ka nang maging aware, mas mataas na yung level of curiosity mo, mas heightened na ngayon yung senses mo, mas madali ngayon magpasok ng iba't outside influences. So that's where they started brainwashing. And I would definitely agree it's called brainwashing kasi it's introducing extreme ideas eh. Kasi from perspectives ng mga kaibigan tsaka parents are normally wired to secure their children, to provide a safe haven. So with regards to physical, emotional, and mental capacities, yan, safe haven ng structure ng pamilya. This is exactly the institution that they want to attack. So since safe haven ka, they all know that you're vulnerable. So it's easy to, based on Maoist principles and concepts, ang pinaka trigger points lang palagi is number one, you have to be in a classless society. Number two, capitalism is bad. Number three, third world countries are parang we have the numbers, so we're supposed to rule the world. Yun ang pinaka, they make these people hear what they want to hear. They want to build a utopia, a utopic idea in a utopic world wherein ang pinaka pang-cling-on nila lagi dyan is pantay-pantay lahat ng tao. Yun ang pinaka dyan, yun ang pinaka selling point niyan palagi. Ang Pilipinas naman talaga. That's why I love the initial introduction ng module was that sinasabi nga nila mayaman ng Pilipinas pero hindi pantay-pantay ang mga tao, di ba? It's barely scratching the surface. Hindi nila inexplain pa kung bakit naghihirap Pilipinas. Hindi nila inexplain ano yung economics, ano yung basta laging kailangan pasok sa agenda nila. Now, get into that organization. Walang screening yan. Shotgun method yan. Kayong mga bata, alika rito. Pam. Tapos, alam na nila, may template na yan lahat kung anong sasabihin nila sa'yo. Alam nila, maniniwala ka. And then even they will always take this a step further. As in part of the indoctrination to, I mean, this process has been there for like 1930s pa. So hanggang ngayon ginagamit siya. So, ayan, nasabihin nila na ito yung gagawin mo, tapos may ready na sila dyan. Ito yung sasabihin ng mga tao sa paligid mo. So pag ito yung sinabi nila, ito yung ikatwiran mo. Nakaprogram na yan. This is wiring your brain to think in a particular way and to think and to answer in a particular way. For sure, sa inyo, tita, yung balitaktakan nyo, lahat ng sasabihin mo, meron na siya nakahandang katwiran. Di ba? Ganun na nila, na alam na nila yung isasagot ko, kaya nga alam na niya yung mga sasabihin ko.
Basta wala na siyang reason. There's no yes, more, oo. sarado na yan. Kasi nga, Pero yun na, oo. naunahan na Yes, kayo. oo. So, Pati yung isasagot ko, yung magiging expression ko, alam niya na. So parang nahanda niya na rin yung sarili niya. Ganun na nangyari. This is very typical of not just communism na recruitment. This is the same thing with different cults. So this is cult cultivation, even religion. Lahat na natin sila, okay? Radicalization, Radicalization and pagdating siguro, I mean, probably siguro makukwento nyo rin later on, tita. Kasi ako, for sure, this is what they're gonna do. So, upon recruitment, they all bring you into one group. They create, okay, these organizations will create a really small level of utopia na gusto nila para dito tayo lahat sa isang lugar. Lahat tayo, itong itsura natin. Ito lang ang kakainin natin. Ito, pare-pareho tayo ng itsura. Ito lang ang susuotin nating damit. Ito lang ang gagawin ito lang ang paniniwalaan natin. So, it creates that environment na nire-reinforce yung tinuturo nila sa'yo. The next step is to keep you there. The best part is this, and as with any cult cultivation, the best way to succeed is to take you away from the initial structure that you came from, which is family structure. So, tulad na nakwento nyo na, ang gagawin talaga nila yan, aalisin nila kayo sa pamilya nyo. Sasabihin nila, pamilya mo, di ka naman talaga sinusuportahan yan. Mali yan. Basta, magiging, yun nga, so tulad na rin so far yung nakukwento nyo, you're the enemy. And so, before I let Tito Relissa continue, number 1, si Joma season, okay? So, as far as I can recall, and I think, I really hope that some history teachers will have a conversation with me with this. The CPP-NPA, so the Communist Party of the Philippines, okay, was brought here in the Philippines by Benigno Aquino Sr. So that's Ninoy Aquino. Yeah. Siya ang nagdala ng Communist Party of the Philippines dito. Number 2, kaya ako medyo asar ako dyan kay Joma Season eh. He's a professor. He will always say, ito ang communism, ganyan. Joma Season, anak konyo yan. Mayaman na pamilya si Joma Season. Yun ang pinagtataka ko. Landlord sila. Mayaman na, galing sa... So, how can someone, okay, so communism is all about classless societies, the revolution of the proletariat, the power of the masses, the uprising of the third world countries. How can someone live those principles kung pinanganak kang mayaman? Yun yung hindi ko maintindihan. Number 3, which is also really good information. You go on YouTube, you go on Google, you check, has any media outlet ever conducted a mini documentary or a history of Joma Season? There's none. Like prior to talking with you, sabi ko ma-check nga. Go to YouTube now. Type mo lang, who is Joma Season? Everything that you will see are snippets, are news snippets, interviews. There is wala pang nagsubok. Okay? So lahat kayong news outlets na lahat kayo nagtatapang, okay, lahat kayo ganito, ganyan, away nyo lahat. Yung tao na nagsisimula ng gulo sa Pilipinas, hindi nyo ginawa ng storya. This is something that actually surprised me. I was expecting like probably TV5 or Rappler or to like do a story like who is Joma Season, where did he come from? May expose sila. Exactly. It's actually an opportunity. Martial law before. Mm-hmm. Alam mo, ang tao kasi opportunista lahat talaga. Likas sa atin ng maging opportunista, lalo na kung may pagkakataon. That's kung true. Magkakaroon ng pera. Mm-hmm. Nung time na nagkaroon ng martial law dahil napakatagal na ni President Marcos na naupo sa kanyang posisyon. Naghahanap sila ng way kung paano mapapatalsik. And kaya pumasok to si Joma, hindi dahil concerned siya sa mahihirap o concerned siya sa kundi yung opportunity na political opportunity na magkakaroon that moment na sila yung maitataas. Yep, that's true. Tinake advantage ko yung opportunity na I have a cause, na yung anak ko kinuha nila. Opportunity na magkaroon ng bilang na malaki. Nasa utak ko na yun eh. Ang organization, may pera dyan eh. I don't know, yun ang sinasabi nila kasi this is the first time na talagang nag-push ako na magkaroon ng organization. Hindi dahil because of money. Kasi gusto ko silang durugin.
hindi ako materialistic na babae or na tao. Kontento naman ako sa kung ano yung meron ako. May trabaho naman yung asawa ko. May yung mga anak ko, hindi naman din maluluko. Gusto kong bumuo ng organization to fight this organization. At the same time, gusto kong gamitin yung exposure ko. Like, lumabas na ako ng ilang beses sa media, sa Senate, kilala ako sa government. Gusto kong gamitin and gusto ko siyang i-maximize, hindi dahil pansariling interest ko, kundi para sa ating mga magulang. That's the opportunity na ginrab ko. Kaya hindi ako tumitigil. Kaya kung hangga't maaaring pwede ko siyang i-maximize, i-maximize ko siya. Not for my own benefits. Kasi sa totoo lang, nakakatakot yung ginagawa ko. Sa totoo lang, nakakatakot. Yes, that's true. Wala lang akong sigurong daga sa dibdib para gawin yun. Kasi matagal na nila akong pinatay. You know what? Sinabi ko na sa asawa ko, handa na ako eh. Sabi ko, tama na ako lang yung ma-expose. Kami lang ni AJ. Kasi kailangan kong makuha si AJ. Ikaw, may trabaho ka, kailangan ka ng, mahal ko yung mga anak ko pang dalawa. Dahil hindi lang naman si AJ anak ko. Pero ikaw yung may trabaho, mas kailangan ka nila. Tatay ang kailangan nila. So ako, ibibigay ko na yung buhay ko kay AJ kasi ngayon niya ako kailangan. Sa buong buhay niya, kailangan niya ako itong time na to. Kaya hindi ko to i-stop hanggat hindi ko nakukuha yung anak ko. So that's the opportunity na ginrab ni, it's all about political. Hindi dahil concerned siya sa mga Pilipino o sa mahihirap. Yep, that's true. Orchestrated lahat yun eh. Orchestrated na siya. At the same time, talagang inagitate lang nila yung mga tao. EDSA revolution is talaga, walang kwenta. Hindi ko alam na lagi natin siyang ino-honor every year. Hindi natin alam ito yung sumira ng ating bayan. Yep. At Ako bakit rin naandito tayo ngayon? I totally agree. The longer I was able to understand yung history ng Pilipinas, the more I realized na everything that transpired in our history and everything that's happening now, everything is politically motivated. Everything. The advent of social media, the advent of the internet, it only solidified and it only magnified yung kanya-kanyang propaganda wars na ngayon. So, may papalabas si ganitong side, may papalabas si ganitong si kabilang dako. So, nasa sa inyo na talaga, nasa sa atin na talaga ngayon, how will we interpret information? Pare-pareho yung agenda, nag-iiba lang yung medium, nag-iiba lang yung panahon. Yeah. Diba? Actually, ngayon lang sila na-expose through social media kasi before, ang nag-feed lang sa atin yung mga mainstream media. Yes. Actually, hindi na-anticipate ng mga CPP, NPA ang social media. That's why natalo sila eh. Natalo sila sa propaganda, na-reveal lahat ng mga intentions nila, na pera-pera lang sila. Pera lang yung pagrarally nila, ginagamit din sila ng, alam mo, kaya nga ako galit na galit eh. Galit na galit ako na talagang kahit baliktarin nila ako, isasampal ko sa mga mukha nila na sindikato sila. Hindi kayo totoong makabayan. Yep. Terorista kayo, sindikato kayo, at saka mga kulto kayo. Since we're on this topic, it's very obvious din naman na masyado ng maraming stories, masyado ng maraming accounts on marami silang pinaglalaban na ideologies pero hindi nila kasi magawa ng maayos. Hindi rin, majority of them, hindi rin nila alam kung ano yung pinaglalaban nilang prinsipyo at ideology. Pinapaulit-ulit lang nila yung sinasabi ng mga tao sa paligid nila. Tsaka ito yun terorista na talaga. Kasi kung si Joma Season, talagang, this is a question I pose to people na, hindi ako nakikipag-away. As in, intellectual debate lang. Parang nag-uusap-usap lang kami. Minsan nga, pilosopahin pa. Parang ako, kung matapang si Joma Season, kung talagang leader nyo siya, bakit hindi siya umuwi dito at sumama sa inyo sa bundok? Di ba? Alam niyo ba kung anong ginagawa niya sa the Netherlands? Sabi ko, nasarap ng buhay niya doon. Sabi ko, di ba? Habang nakikipagbarilan yung mga tao niya dito, nandun siya. Sabi ko, so anong klaseng, di ba? Ikaw ba susundan mo yung leader na gano'n? Na parang, uy, napakasimple, di ba? Uy, meron tayong pinaglalaban. Opo, naniniwala ka ba sa akin? Opo, o sige, laban ka dyan. Pupunta ako doon. Di ba? Parang medyo may disconnect somewhere. So, that's the first one. Sabihin na, sige, matanda na siya.
Pero meron akong na-encounter na isa doon, 50 plus years na pala siya. Parang 70 plus na pala siya. 50 years na siya namumundok. So sabi ko, so if that guy can do it, why can't this guy do it? That's one. Number two, ako kasi pinaglalaban nila yung prinsipyo at ideology nila. So ako, I want to level with them. So sabi ko, sige, mga ideology nyo ganyan. Alam nyo ba yung... Kaya kayo namumundok kasi gusto nyo gumawa ng cluster group sa bundok. Ang target nila taga dyan is when you say cluster groups, you want to go to barangay or build a community in the mountains, palalakasin nyo yun, pupunta kayo sa kabilang baryo, palalakasin nyo yun, in the hopes na ma-recruit nyo halos lahat. However, sa Pilipinas kasi, hindi mangyayari yun. By the time na gusto mong mangyari yun, yung mga matatanda, hindi mo basta-basta magugoyo yan eh. Alam nila kaagad kung nang uuto ka lang eh. Pangalawa, it never helped their cause that they were doing terroristic acts. As in, hindi pa lumalabas sa internet. I've had information na telco companies give them a lot of money. So telco companies give them a lot of money kasi kung hindi, pasasabugin nila yung cell site. Pasasabugin or susunugin nila yung cell tower. Or may opisina, bobombahin nila. So I'm like, okay, what the fuck's happening? Sabi ko, tayo ngayon, ang narrative sa atin, walang yatong mga telco companies, ang pangit ng signal, walang signal sa so-and-so probinsya. Pag narinig mo yung storya na yan, mapapaisip ka naman, ba't nila ginagawa yun? I have friends who have farms in provinces, meron silang either crops or agricultural and yung mga either manok or baboy, di ba? Kada harvest, may portion na kagad na ito pang NPA ito. Gusto mo magnegosyo, 'di ba? Gusto mo magnegosyo sa probinsya, gusto mong magkaroon ng mas magaan na buhay dahil mas healthy tumira sa probinsya, yung daily encounter mo, magdadalawang isip ka rin. So, in return, that's the yun yung micro story. Macro level, kaya rin hindi masyadong nagko-cultivate yung agriculture area natin. Yung agriculture sector natin, hindi masyadong nagtathrive kasi hindi ganun. All these farms have allocated budgets to provide the NPA. So binabayaran nila ng revolutionary tax just to leave them alone so that they can do their job and provide services, provide employment, provide goods and services to the public. Pero may looming threat na ganun. I encourage, kung may mga komunista at NPA dito, gusto nyong makipag-usap, game, let's do it. Pero ito yun eh, meron ba kayong audit? May audit kayo kung magkano yung nakukuha per company, tapos paano na-allocate yon? Kasi wala eh. Yung guerrilla warfare na ginagawa ni NPA is not really a full-scale military-grade guerrilla warfare. These are street-level thuggery. Kasi kung titignan mo yung operations nila, nagtataka ako eh, bakit ito lang yung ginagawa nila? Bakit limited na ganito? And then I saw file videos of their recruits. Mga langyaya, nakakaawa, tita. As in, nakita ko, mga bata. Doon ako nadidismaya at borderline nagagalit na parang binibigyan nyo ng M16, binibigyan nyo ng AK-47, binibigyan nyo ng handguns tong mga to. For sure, hindi nila alam paano gamitin yun. Number 2, hindi sila prepared pumatay. Number 3, siguro ako, pag nagkaroon ng scramble, mag-iiwanan kayong lahat kasi you are not psychologically prepared for war. You were emotionally, mentally, and psychologically brainwashed in order to think in a particular way. Pero pagdating nyo sa bundok, ibang usapan na yan. You don't know how to fight. You don't know how to use a knife. You don't know how to use a gun. And then you're gonna go against trained military men. It's very confusing. And I'm very fortunate and thankful that you decided to come here and share your story. Kasi after kong humingi ng tulong sa NBI at saka hindi ko alam kung ano yung next nun, parang ang last option ko, military. Kasi hindi ko talaga nilalapitan yung military, although marami na nagsabi sa akin. Kaya lang kasi yung mga nagsasabi sa akin, ang sinasabi nila, mamamatay tao ang mga military. Isipin mo, government official to That's why tingin ko na-recruit din to nung kabataan niya. Sabi niya, rapist ang mga military, mamamatay ang mga tao ang mga military. Although, nalaman ko, kasi ganyan, ito yung narrative ng mga CPP-NPA. Tapos yung ibang mga government officials na hindi sa military, ganun din ang pagkakakilala.
So, recently nalaman ko sa mismong parang isang Air Force na nung araw pala, ganun pala yung ginagawa sa mga nahuhuling NPA. Pag nahuli ka na NPA, ang ginagawa nila, tino-torture nila para magsalita. O kaya, pinapatay din nila kasi pagka hindi nila napatay yun, babalikan sila Babalik dahil lang. sila naman yung papatay. So, kaya talagang tino-torture nila para magsalita hanggang yun, papatayin nila. So, meron naman palang may dahilan. Kaya lang kasi sa nakikita ko ngayon, hindi na ganon. So, parang nung time na yon, hopeless na ako, tapos sunod-sunod yung mga namatay na Kaya rin pala ako humingi na ng tulong sa government kasi March 10 lumaya si AJ. March 15 or 16 nakita ko siya sa Enlightened Pinoy na Okay. nagrarally. Kasi 'di ba Okay. sabi ko sa iyo ang text niya sa akin noon, gusto lang daw niyang makapag-isip. So iniisip ko nagtatampo lang siya sa akin, kailangan niya lang ng space. So pinayagan ko siya. Pero nung nakita ko siyang nagrally nung March 15, hindi na ako doon ako nag-seek ng help ng government kasi alam ko hindi na 'to problemang pampamilya. May mas malalim pa sa anak ko, sa ginagawa ng anak ko. So, after nung sa military, bitbit ko na naman yung picture ni AJ. Ang sabi ko sa isang colonel, sabi ko kay sir, sir, actually, banggitin ko siya, si Colonel Toto Vistuir. Siya yung nakinig sa akin. Ang sabi ko sa kanya, sir, ito po yung picture ng anak ko. Pwede po ba akong, may sakit ako na kasi simula nung lumaya siya, nung nalaman ko na aktivista pala siya, yung pa rin ang pinasok niya. Bumagsak yung katawan ko, nagkasakit ako. So, lumalakad ako kahit nag-aapoy yung katawan ko sa lagnat. Tapos yung pinakahuli, halos hindi na ako makalakad nun, pero pinilit ko makapunta dun sa AFP, sa Camp Aguinaldo. Bitbit ko yung sir, ito po yung yung picture ng anak ko. Pwede mo po bang tawagan lahat ng ng area nyo sa mga bundok kasi po baka makita nila yung anak ko. Wag po nilang gagalawin kasi na-brainwash yung anak ko. Kasi ang nasa isip ko nun baka mabaril yung anak ko, baka nag-NPA na yung anak ko. So nakikiusap ako na kung pwedeng tawagan niya lahat ng mga area nila na may mga military sa bundok. Wag nilang gagalawin si AJ kasi na-brainwash siya, sabi ko gano'n. Andito po yung mga ebidensya ko na magpapatunay na na-brainwash po yung anak ko. Hindi po yan yung anak ko, may ginawa sila sa anak ko. Una, nakita ko na natawa yung si Colonel kasi nga, ang sagot niya sa akin, ma'am, kahit po sabihin natin na brainwash si AJ, hindi po natin pwedeng gawin na pag may mga batang nakikipagbarilan, pag nakita nila yung mukha ng anak mo, hindi nila pwedeng sabihin, anak ka ni Miss Lucena, tumabi ka, nanap ka ng nanay mo, kasi na-brainwash ka. Hindi po ganun yung labanan dun sa bundok. Nung narinig ko yun, sobrang talaga akong iyak ng iyak. Halos lumuhod ako na, sir, tulungan niyo ako kasi yung anak ko tapos yun, naawa sila sa akin. So, sabi rin nila sa akin, hindi ko alam, sabi niya, ma'am, hindi ko po alam na paano ko kayo matutulungan. Pero sinasabi niya sa akin na, pero yung pinaliwanag niya na yung mga batang aktivista nga po, sila rin po yung nakikita na huhuling na mamatay dun sa bundok. So, may connection po talaga yun. So, doon na nabuo yung parang, yung nga, deceptive, yung brainwashing na nangyari sa mga bata. So, yun na yun, na hindi na ako humiwalay doon sa AFP. Pero, nung nagkaroon na ako na parang naituro na nila sa akin gano'n, tapos continuous pa rin ako sa anak ko, nag-gather na ako ng mga evidences. Kasi, at the back of my mind, kahit hindi ko ma-find out yung right answer na may karapatan, may mali silang ginawa sa akin, nanay ako, bakit ganito ginagawa nila sa akin? Sabi ko, mali ito. Pero yun, ang nasa isip ko, minor yung anak ko. Bakit pagka yung mga batang, 'di ba, during curfew hours, pag 18 pababa, pag Ang nahuli yung mga pananagutan bata, magulang. Oo. yes,
ang ikukulong parents. Mhm. Pero yung anak ko, minor pa lang yung anak ko. Bakit ginagamit ng organization? Ako yung magulang. Kini-claim ko yung anak ko. Bakit wala akong maisampang kaso? Mhm. Alam mo yung para akong That's true. pinagkaisahan. That's true. That's Para very akong true. pinagkaisahan ang lahat ng nilapitan ko. Bakit hindi nyo ma-find out kung ano yung pwede kong isampang kaso? Minor yung anak ko, kaya ang ginawa ko noon, lahat ng activities niya na minor pa siya, yun yung ginather ko. Kasi sabi ko, kailangan ko ng ebidensya. So pagdating nung, eto na, nakuha ko siya, nagmatigas na ako. Sabi ko, nung May 22, chinat siya ng anak ko, ay May 21, chinat siya nung pangalawa kasi sabi, alam mo yung sa mga conversation namin lahat, hinuhuli ko na may humahawak talaga sa kanya, na merong nagbibigay ng supply niya, na may nagpapakain sa kanila. So, anong difference nun sa amin at saka dun sa pinasukan niya? May humahawak din sa kanya, 'di ba? So sabi ko, may malaki talagang, alam ko doon sa sarili ko na may humahawak na malaki sa anak ko. So nung after nun, eto na, nung nalaman ko na nagre-recruit na siya sa Baseco compound, na alam mo yon, yung hirap na naranasan ko sa kanya, na ipaparanas niya sa ibang pamilya, lalong-lalo na sa ibang nanay, dun ako pumalag. Kasi sabi ko, yung lugar na pinupuntahan niya, Baseco compound, kumbaga sa mahihirap ang tao dun. What if yung nire-recruit niya, yun na lang yung pag-asa ng pamilya nila, na sisirain pa niya yung buhay, pati yung pamilya, sisirain pa niya. Anak ko ang nag-recruit. So, hindi pwedeng wala akong pananagutan. Dahil unang-una, minor siya nung nagre-recruit siya. So, sa akin pa rin masisisi yun. That's why kailangan ko talaga siyang ipaglaban. So, nung time na ginagawa niya yun, tinext ko yung mga recruiter niya. Minute ko lahat ng recruiter niya. Wow. Kasi, Grabe, no? Humaharap sila sa inyo. Grabe yun. Humaharap talaga sila sa inyo. Actually, para sa kanila, wala silang ginagawang masama. So, parang, ako naman, alam ko may ginagawa silang masama. So, ang kailangan ko lang ebidensya. I need to gather evidence. I need to, alam mo yung patibayin ko yung aking accusation na ginamit siya ng minor siya. So, nung time na sabi ko, kailangan makilala ko kung sino yung humahawak sa anak ko. So, nakipag-meet ako. Ayaw niyang umuwi kasi daw, ilalak ko na siya na naman daw siya ng gate, kukulong ko na naman daw. Sabi ko, hindi na kita ilalak, mag-meet na lang tayo, isama mo yung mga ganyan-ganyan. So, na-meet ko yung mga recruiter. So, sila yung mga nakademanda ngayon, sino yung mga na-meet ko. And then, after nun, nung time na sabi ko na nalaman ko nagre-recruit siya, chinat ko lahat ng mga recruiter niya. Pauwiin niyo yung anak ko, dahil pag hindi niyo pinauwi yung anak ko, ididemanda ko kayong lahat. Etong mga to ang kakapal ng mukha. Sila pa mismo, 'di ba lumalaban na ako? Kasi sabi ko, hindi ko gusto yung ginagawa niyo na yung anak ko nagre-recruit, pauwiin niyo yan. Nakiusap ako sa inyo na pakiusapan niyo yung anak ko na mag-aral, hindi niyo ginawa. Ginamit yung anak ko. Pauwiin niyo yung anak ko dahil kung ididemanda ko kayo. 17 pa lang nun si AJ. 22 ako nagsalita, 25 pinauwi nila si AJ na walang dalang gamit. So after 25, hindi ko na pinaalis sa AJ. Alam mo yung struggle ko na nung time na naandito siya, dinala ko siya sa psychiatrist. Tapos kinausap namin siya mag-asawa, nanlilisik yung mata niya. Tapos pinakausap namin siya sa pastors, pinakausap ko siya sa mga biyanan ko, sa parents ko, lahat kami nag-effort talaga. Kaya doon ko na-realize, hindi na to problemang pampamilya. May malalim to. Alam mo yung hindi ka na natutulog kasi wala na akong ibang ginawa kundi bantayan siya. Yung bang, although nakalak pa rin yung gate, nagpapunta rin ako sa amin ng DSWD social worker. Kasi sabi ko, sa harap niya, isang DSW worker, tsaka ako, sabi ko, sir, ito po yung problema ko sa anak ko. Ito po yung ginawa ko, yung pagpapalaki ko sa kanya. Kung mali po yung pagpapalaki ko, ikulong niyo ako. Kasi po, para lang pumaliwanagan yung anak ko, kung tama po siya at mali yung pagpapalaki ko,
Kung may kasalanan ako, ikulong niyo ako kaysa po yung mapariwara yung anak ko. Yun yung sabi ko sa social worker. And then nag-ano naman sa akin yung social worker na tama naman yung ginawa ko, ganito, ganyan, ganon. And then sabi rin na ilock lang daw yung gate, ganon, ganon. And then siya kasi hindi siya nagsasalita eh. Kaya halata mo talaga na hindi niya intention for na sure maintindihan sinabihan lahat siya ng na bagay. yun ang gawin. In-indoctrinate din naman siya na, they're gonna use so and so against you. Kumbaga, Yes. hinanda na Alam na siya alam doon, niya na tita. yung mangyayari. Hinanda na siya doon, tita. Hinanda na siya doon. And then it doesn't help din which is also very typical of the strategies that they've employed. It's the us against them. Parang parang yung pinagbabawal na Yun nga yung pag-ibig, di ba? Ayaw na magulang. parang Di ba? It's against the us all against odds. them di ba? Yeah. So, pag ina-antagonize mo yon, it only reinforces yung emotions nila na, baka may ginagawa akong tama kasi inaano nila ako eh. So, ano na talaga, it's so unfortunate. Okay, sige tita, continue. Tapos, ano na nangyari after nun? July 10, huli niyang layas. Yun na yung last ko siyang nakita until now. Hindi ko pa siya nakita. So, 3 days before that, hindi na ako mapakali. Alam mo yung mother's instinct na may alam, parang hindi ko may paliwanag. So, may mga bagay na iniisip ko na gagawin tong anak ko, hindi ko lang ma-explain kung ano yon. So, yung 3 days na yon, hindi ako natulog. Parang kada pipikit yung mata ko, parang kinakabahan ako. So, sisilipin ko na naman siya. Titingnan ko na naman kung andun siya. Kaya lang yung 3 days na, parang kusang nag-shutdown yung yung katawan ko for 2 hours. So kasi nakapikit ako noon ng 3 hours pala. Tapos nagising ako ng 6. Paggising ko wala na siya. Wala na siya. So nung nakita ko dun sa CCTV ng barangay, 4 a.m. siya nakaalis. Between dun sa igagrab ko kung ano yung dapat kong gawin, kung ano sasabihin nila gagawin ko. To the point na, yun nga, wala, pero lagi kong sinasabi, sir, magsampa na tayo ng demanda, And then, ayun na nga, yung ang nangyari, sir, ayaw ko pong umakit sa bundok yung anak ko, tulungan niyo ako. That's why napagkasunduan na, expose sila. Pero muna ako na nag-open letter ako noon. July 13, nag-post ako ng open letter. And then, nag-trending siya. So, nagkaroon yata siya ng, I think, ng 21,000 shares. So, maraming dun lumabas yung ibang mga parents. Okay. Minute ko isa-isa yon. Wow. And then, parehas kami ng pattern. Kung paano yung pattern sa anak ko, ganun din yung pattern sa kanila. At ang pinakamatindi, parehas sila puro 16 years old. So, nung nagkasama-sama na kami, and then, namin na humingi ng tulong kay Senator Bato. Doon na yun, nagkaroon ng hearing about sa missing minors. Yung first hearing, kami yung nagsalita, and then yung second hearing, kasama na yung mga former rebels. And explain nila na ganun din yung nangyari sa kanila. And ang pinakamatindi doon, yung mga magulang na matagal nang nawawala yung anak nila, kilala yung former rebel na sumuko na nanganak si Alem. So parang sa kasabi nga niya alam mo ma'am, hindi niya na-realize na mali yung naging desisyon niya kung hindi siya nagbuntis. Kumbaga ayaw pa nga sa niyang sumuko noon kaya lang may sakit yung anak niya, wala na siyang ibang kundi ang bumaba. So talagang sabi ko rin sa kanya, bakit ka umakyat? Kasi ang dahilan nila sa akin, kaya daw pumunta si AJ sa kanila kasi abusive daw ako. Tapos tawag nito, ako yung pinaka-sinisi nila. Tapos sila yung naging takbuhan. Hindi rin masaya yung family namin. Pero si Mrs. Espina, yung anak niya na si Louvain, bunso si Louvain. At the same time, sunod din sa layaw si Louvain. Meron siyang 2 kapatid, happy family sila, very close tight yung kanilang family. And then masaya sila. So ibig ko sabihin, bakit si Louvain? Bakit siya na-recruit?
kung kabaliktaran namin sila na family, bakit siya na-recruit? Kung masabi niyo kung kaya nakukuha yung mga bata kasi may problema sa pamilya o dahil masama akong ina or kung ano man yung paratang nila. Pero bakit si Lovey masaya yung family niya? Bakit may mga kapatid siya na pumipigil sa kanya or ano, bakit siya nag-NPA? So, dun pumasok sa isip ko na they targeted yung mga batang gusto nilang makuha. Pag kailangan nila, talagang ita-target nila. So, it doesn't matter kung matalino ka or kung average ka lang, basta nakakitaan ka na kailangan ka nila, ita-target ka nila. Meron talaga silang checklist. Parang may checklist sila. Personality traits, titignan din nila sino ba yung circle of friends mo, titignan nila gaano ba kalakas yung influence ng circle of friends mo. Kasi doon nila ma-determine kung kaya ka ba nilang i-detach doon sa yung immediate circle of influence mo. So kung sa tingin nila kaya ka nilang so pag nakita nilang okay, 3 lang talagang best friends nito, pwede to. Sabi ka, okay. Hindi malakas ang influence sa pamilya. Pwede to. Ayan, pwede natin. Kasi nga it's very may parents absentee. They always, it's very structured. It's very kumbaga may template yan. May format na sila how they do it. And I always ask people like yung mga bata-bata na, for example, I do seminars in schools or I talk to younger generations and they say there's inequality and ganyan. So sabi ko, I always ask them this question. So what is the solution? What do you think is the solution? The problem that I saw, and this is a process din naman na pinagdaanan ko through the years. Ang ginagawa ko noon, na nakikita ko rin ginagawa ng ibang institutions and ng mga tao is, when I started asking questions na, so okay, anong solusyon? Kasi kung meron kayong pinaglalaban, dapat may solusyon kayo. Kasi kung meron kayong pinaglalaban, wala kayong solusyon in place, pag nanalo yung pinaglalaban nyo, tapos wala kayong structure ready in place para palitan yun. Kasi sometimes the end goal is to overthrow the government, create a classless na society, and then go from there. Even the structure of CPP, NPA, NDF, they haven't really shown any kind of solution. Like for example, I'm not really sure sino ang NPA affiliated people sa Congress via the party list groups. Pero in so far as the activist groups that I have seen on the news and yung ingay nila sa social media, like sa comment section, I was asked them, so what is your solution? Wala silang maibigay na solution. Wala silang maipakita. Like, lagi lang sasabihin, kailangan ng pantay-pantay na society. Kailangan ng ganyan. So, I was like, hindi yan ang solusyon eh. Yan yung pinaglalaban nyo. Ano yung solusyon? So, clearly, kahit doon ko rin nakikita, doon rin ako namulat na it's all propaganda. It's a cult. Kasi nga, wala kayong solusyon. Bukod sa wala kayong solusyon, hindi nyo rin alam kung ano ba yung kahihinatnan ng pinaglalaban nyo. Kaya rin siguro mga bata yung kasi mga bata hindi pa sila kayo mga bata, okay? Number 1, 19. Tanggap lang. Tanggap lang. You fucking 19-year-olds, you don't know shit, okay? Even ako when I teach class, I tell like you don't know anything. You don't know anything about life, okay? Yeah, kaya pag may mga nag-message mga 19-year-old life coaches, I was like, bro, wala kang alam sa buhay. Huwag mo akong sabihin. Huwag mo akong kausapin. Okay? Don't talk to me about life. Wala kang pang alam. Okay? So, in all essence, medyo dyan ako nag-aaral na parang if you're a 25-year-old, you have no idea what is life. I mean, it's a very sensitive topic, especially kayo, mga babae kayo. Pero kasi ako, pag babae ka, aakit kang bundok, pupunta ka sa kampo ng mga lalaking nasa bundok. Sa tingin mo, walang mangyayari sa'yo doon? Sabi ko, sa tingin mo, hindi kayo re-rapin doon? Hindi kayo mamanyakin ng mga tao doon? Gagamitin kayo doon. Sabi ko, so like, diba, the mere fact, I mean, kasi nga, they're so engrossed about the ideologies na they get so detached from reality. That's the main reason why
sa Pilipinas, maraming mistiso kasi walang full-bred na Espanyolang babaeng nagpunta sa Pilipinas. Kasi ang galleon trade, it'll take you 1 year to go from Spain to Manila. Could you imagine, you are a woman inside a ship for 1 year at sea in the presence of men? Gang rape ka dun. So what more pa pag nandun ka? You're a freshly recruited woman from the city, aakyat ka ng bundok, ikaw yung bagong muka. So para sa kanila, ikaw yung pinakamagandang babae sa balat ng lupa ngayon. So ibig ikaw na lalaking nasa bundok, wala kang nakita kundi lupa, halaman, engkwentro, may makita kang babae, lahat yung babaeng yon or grupo ng mga babae, para silang asukal, nilagay mo sa lamesa, lahat ng langgam pupunta dyan. It's human dynamics, it's human behavior. So, I mean, these are the things then na nagtataka ako, bakit walang nagsasabi? Kasi ako, every time I tweet something about that, they go like, oh, sama mo naman mag-isip. Ganyan. I'm like, anong masama mag-isip? Yun ang mangyayari. Anong masama mag-isip? Mga bobo ba kayo? And ako rin naman kasi, I have a batchmate ng high school. So I don't want to I don't want to mention his name kasi syempre. So batchmates ko siya ng high school. The way I knew, he was a very quiet guy. He's a very quiet guy. Sobrang payat pa siya, tita. Siguro itong braso ko, pag hinati mo to, yun na yung dalawang braso niya. Payat siya. Lempot na tao. Talagang pag humangin na malakas, titilapon siya. Pero matalino siya. He's very quiet. Limited circle of friends. Limited. I found out na, and the reason why I found out is because he's dead. He died. So got recruited in UP. Started as the same path, tita. Member, recruiter, became an official. He was a writer for the propaganda movement. And then it reached the point na sinabi na ang press release is gusto raw niyang mamundok, pero feeling ko pinilit siyang umakyat ng bundok kasi kailangan nila ng sundalo, nauubos na sila. They went there. This is the guy who doesn't have an ounce of violence in his body. You make him go in the mountains, you give him a rifle, and you say, hey, para mo itong mga militar ng Pilipinas. Ginawa pa for sure, ginawang frontliner yan. Dids. That's their purpose. It's a life wasted. It's a brilliant mind wasted. The way I remember knowing him, he was a very smart man. He was a very smart guy. Iba talaga ang effect pag emotions ang tinarget sa'yo. Tama kayo. It's all falling into place. Everything is a pattern. You're trying to connect the dots, and then you seek help. Doon natin nakikita na limited din pala ang scope ng power ng law enforcement agencies natin with regards to things like this. This time, I think mapapalakas na siya because of the law. Yung anti-terrorism law, tina-target na nito pati yung mga teachers, yung mga recruiters. Kasi before, NPA lang yung kalaban eh. So, activism is not a crime. Activism is not terrorism. Meron siyang line. Masasabi lang na terrorist ka pagka nag-NPA ka na. Pagka may hawak ka ng armas at nakikipagbakbakan ka na. Pero ngayon, once na, kasi alam na natin CPP, NPA, and yung pattern eh. So, na-distinguish na-identify na kung sino yung mga dito, yung nagpapaakit sa bundok. So, lahat yon pati yung mga recruiters, mapapakulong na. Before kasi wala eh. So, I think that's the good in, kapalit nung sakit na nararamdaman ng mga nanay ngayon, especially yung sa akin na naging template yung anak ko, naging pawn yung anak ko. Pero at least mas napatibay yung mga bagay ngayon, yung karapatan ng magulang. Kaya nga sabi ko, hindi ko hahayaang maging waste, mapunta sa waste yung nangyari sa family ko. And I'll make sure na, gusto kong i-redeem si AJ kasi sinira siya eh. Nakita mo yung sinabi niya na sinasabi ng parents ko na investment ako. Well, sa kanya galing yun. For sure. That's not how an 18-year-old talks, okay? Yeah. Hindi siya ganun magsalita. Alam Hindi ganun mo magsalita ang 18-year-olds.
Yeah, at saka alam niya na may trabaho ang daddy niya, seaman ang daddy niya. Mm. And kahit ako, alam niyang kumikita ako sa mga sideline Mm. ko para sabihin ko sa kanya na, kaya sabi ko, nung nagsalita siyang gano'n, actually hindi ako natakot. Hindi ako nasaktan do'n sa sinabi niya kasi alam kong hindi sa kanya Mm. galing yun eh. Nasaktan ako sa pambubuli. Yung na-anticipate ko na aanuhin 'to, mumurahin 'to, lahat na ng masasakit. Talagang maraming masasaktan na magulang sa ginawa niya at mga Mhm. idaran niya na naiintindihan ng naawa ako sa anak ko. Hanggang ngayon ginagamit nilang pang-propaganda si AJ sa ibang bansa na Mm. yung ang pagiging activist, kaming Mm. dalawang mag-ina ay naglalaban Mm. at ako'y ginagamit ng government. Siya naman ay Mm. nag-stand para sa bayan, ganyan. Mm. That's why sabi ko, kailangan kong magawa itong yakap ng magulang, hindi para sa akin, para ma-redeem ko yung anak ko sa kahihiyan, sa kahayupan ng ginawa nila, sa pagsira nila sa buhay ni AJ, sa pagsira nila sa pamilya ko. Ito yung purpose ng yakap na Mm. yung mga bata na hindi nila malilinlang kasi makikita nila yung mga magulang tumutulong, kumikilos Mm. para gamutin ang ating bayan. Mhm. Dapat kasi hindi sa kanila nakaatang yun, 'di ba? Mm. Yung pagbabago at itama yung mga mali, kundi dapat sa atin na may sariling experience, na alam na yung tama at mali, marunong ng bumalanse, yung totoong merong critical na pag-iisip, hindi yung tulad nila. Kasi ang trabaho lang nila dapat ngayon ay mag-aral, magpursige, alam mo yun, mag-accumulate ng kung ano man ang pwede nilang makuha sa mundo. Yun yung trabaho lang nila. Ang Mhm. ginawa kasi ng kabila, alam mo yung parang pinabilis nila yung pagtanda ng mga bata. Mm. Binombard Mm. nila ng kung ano-anong Mm. information na hindi naman totoo. Kaya Mm. yung bata, sa dami ng mga nakukuha niyang information, na-confused na siya sa kung ano yung totoo at kung Mm. ano yung hindi. That's true. Gano'n yung mga nangyayari. Kaya So, nakakaawa yung anak ko. when you got to the Senate, how did that go about? Like, paano kayo umabot sa Senado? And then once you were in the Senate, like, how many days did that hearing go? What happened after? Ano pong kinahinatnan, like, leading to the Senate and then after the Senate hearing? Before the Senate hearing, syempre lumapit muna kami kay Bato. So bumisita Mhm. kami dun sa office niya, Okay. and then kinuwento namin yung mga nangyari, kung ano yung nag-isa-isa kaming mga parents, the same pattern. And sabi nga ni Senator Bato, alam niya daw yun Mm. kasi yung dun siya nanggaling kung Oo. saan Yeah. lumipad din yung recruitment. And then actually habang nagkukwento kami, umiiyak siya. Napakalambot ng puso niya. Na yung puso niya talaga na makatao talaga siya. So yun, after nun, nagkaroon na ng schedule para magkaroon ng Senate hearing. Tapos pagdating doon sa Senate hearing, actually that's the first time na talagang umano sa mukha ko na ang laki pala ng kalaban. Alam mo yung natakot ako nung narinig ko na ganito, ganyan. Wala anak ko kasi yung kinuha parang nung turning back, parang hindi naman ako papayag na anuhin nila yun. So doon nalaman na ganito yung mga nangyayari at na-open na yon. And then yung after yung August 7, yun yung first hearing, nung sumunod na hearing, pumasok naman na yung para patunayan yung mga sinabi namin, confirm, lumabas naman yung mga former rebel. Proud ako sa kanila kasi ang lakas ng loob nila. Kasi alam mo kasi ang problema kasi natin, itong mga tao na to, they were being brainwashed. Pero kumbaga na-wired yung brain nila na ganito, ganyan. Ito yung CPP-NPA na dapat katakutan, na ganito. Ang mga military, ganyan. Hindi talaga sila, kahit sumuko na sila, yung iba kasi napilitan lang eh. Sabi ko nga sa iyo, si Alem, hindi yun bababa kung hindi pa nagkasakit yung anak niya, hindi yun susuko Yep. So parang napilitan lang sila, pero emotionally, psychologically, hindi na prepared yung parang yung briefing sa kanila in a proper way. Yung in psychology manner ba or psychiatric manner. So parang hindi sila dapat yun na rewired. That's the right word na rewired siya. Kasi na-wired siya into something na very radical at saka pero hindi siya na-rewired. So, alam mo yun, makikita yun, yung nagsalita sila pero nung nakita nila na nagsalita yung mga parents, actually,
dun sila nagkaroon ng lakas ng loob na despite na natatakot sila, lumabas sila na para lang matulungan yung mga magulang. So yun yung magandang nangyari nung first hearing. And then yung second hearing, nagkaroon ng lakas ng loob naman yung mga former rebel. Nagkaroon na ng and then yung mga proposal ni Bato, start pa lang to. Even yung pag-terminate ni Secretary Delfin Lorenzana ng agreement between UP at saka sa military. I think ngayon pa lang magi-start ang totoong laban. Yung laban na, kasi sa bundok, ang naglalaban, yung baril sa baril. But the true battle is in the mind. Sa pagkakaalis ng agreement, this is a start pa lang ng fight. Kasi laging dehado ang government. Yung kumikilos man ang government, dehadong-dehado because yung pinaka-breeding ground, hindi naman na-address yung mga schools na yan. So, ayun, at least ngayon, medyo simula na ng laban. Makakalaban na yung government, security, and even the parents. Kasi isipin mo, nung nag-rally kami, ngayon, nagsasabi sila na hindi dapat papasukin yung mga military because they have kung ano pinagsasabi na. Actually, ayaw kong basahin kasi ayaw ko silang intindihin. Nambibilog lang sila ng tao Sabi ko, ngayon, dinidepensahan nyo yung pag-cancel ng bakit kami? Ayaw nyo nga kaming papasukin sa UP. Wala daw kaming pwesto. Actually, nag-rally kami. Di ba ang UP is parang lugar kung saan supposedly it's supposed to be a ground for free speech. Okay? Yes. Pero hindi kami pinapasok. Makikita mo yung mga salita nila doon, bawal pumasok ang League of Parents of the Philippines. Bawal ang hands off our children. Hindi kami pinapasok. Hindi nga kami nakalapit doon sa oblation ba yun? Yung oblation. Okay, sige. Hindi kami nakalapit doon. Marami akong dyan. Okay. Alam mo yung difference? For 52 years, every time na may uupong presidente, nilalabanan tong insurgency, right? Billions to trillions ang ginagamit dito. Never na-end ang insurgency. That's true. Well, war is money, tita. May negosyo sa gera. So yeah, kaya nga kailangan kung emotion ang kanilang target and ang kanilang pinapakilos. That's why very effective ang parents. We also use emotions. Yes. Emotions na masakit mawala ng anak. Na maipakita sa kanila na ito yung nangyayari sa pamilya ko. Na sana kahit dito sa government agencies, kung sino man yung mga corrupt dyan na gustong pagkakitaan to, at dito naman sa mga communists, wag kaming pamilya ang gamitin yung collateral, damage collateral. Kundi kung gusto nyong maglaban-laban kayo na lang. Family nyo, kung sino man sa inyo, wag yung mga simpleng mamamayan. So, nagigising na yung idea lang yakap ng magulang kasi tayo lagi yung biktima between the government and the CPP-NPA. Tayo yung, kumbaga, ito yung malaki. Yes. Ang mga naghaharing uri itong CPP-NPA and the government. Diba? The government have all the money and the power. Shadow to government. So, meron din siyang power and money. Sila yung nasa taas, ito yung collateral damage, ito yung mass, pero ito yung walang alam. Alam mo yun? Naglalaro lang tong dalawa na to. So, ang target ko, hindi rin ito. Ang pakialam ko, itong kapwa ko biktima. Yung mga vulnerable at yung mga laging nasa bingit ng recruitment, yung bagang ito tayo. Ito naman talagang dapat magkaroon ng kaalaman Bakit pinakailaman niyo yung anak ko? Bakit niyo sisirain yung anak ko? Bakit sisirain niyo yung anak ko? Wala akong ginawang masama sa inyo. At mapapahamak yung anak ko sa organization. That's why, yun yung gusto kong malaman ng buong mamamayan. Ito yung threat sa pamilya natin. Ito yung pwedeng mangyari sa pamilya natin dahil sa paglalaro ng dalawang to. I did an episode before. It's like probably personal probably one of the better episodes that I did. I was able to guest attorney Mel Santamaria. He's the dean of FEU Law.
si Mel Santamaria. Tapos, meron siyang show sa TV. What do you call this? We did an episode. We dissected yung anti-terror bill. Tapos, throughout the discourse of that episode, it turned out na si anti-terror bill was a better version of the Human Securities Act. And like, through the course of the episode, the conversation, sinabi ko rin, attorney, in all essence din naman, maganda yung principles and yung concepts behind the law. Yes, and he ended up agreeing with me. However, we also agreed din naman na the problem with any law are its enforcers. Yun yung problema. Hindi natin maiiwasan that any law that was put into place will always be lalahatin ko lahat ng batas. It will always be subject to abuse depending on whoever is gonna carry it out. Sino ba yung magke-carry out ng orders para siguraduhin natin na hindi siya maaabuso. Yung gustong palabasin ng batas, maganda talaga siya. Si anti-terror, like, when I read it, kasi ayoko rin I don't want to waste this time, so I really read it. Sabi ko, okay naman pala to eh. It's not so bad. It's not as bad as people paint it. Sabi ko, maganda siya eh. Oo. However, yun nga, I saw yun yung medyo naging breaking points namin na accountability-wise, medyo nasa iffy side si accountability. It puts too much power on the... Hindi, ano yung kita doon? Kasi kung titingnan mo yung intelligence report, unang-una, pwede kayong magkaso kung magkakamali yung intelligence report, pwedeng balikan kung sino man yung gumawa noon. So, isa yun sa safety or security nung pwedeng maanuhan nun. Pangalawa, pero yun nga, you cannot seek compensation. You cannot seek compensation for any wrongful doing sa iyo. Tapos, ang follow-up ko doon is, for example, you are wrongfully accused. Siyempre ako, I love to play devil's advocate eh. So parang, sabi ko, if you're wrongfully accused and you've proven na you were wrongfully accused, parang, you went through the motions. Turns out, mali pala. Di ba? Mali pala. So, number one, nakulong ka na. Na-detain ka na nun. Actually, sir, Franco, yung ating, ngayon, babayaran sila eh. Hindi ko alam kung kasi my memory is only, parang naglalas lang siya for 2 minutes. So, yung mga ganyan. So alam ko, pagka kunwari nakulong ka, tapos napatunayan na hindi wrongfully pala accused ka. Wrongfully accused ka, meron niyang babayarang amount. Hindi, yan tita? 500,000 pesos per day. That was the original provision in the Human Security Act na tinanggal nila sa anti-terror bill. Tinanggal nila yun doon. Kasi yun yung nagiging cost, kaya walang gustong manghuli. Tita, between you and me, ang mga police, pag gusto ka nilang damputin, dadamputin ka nila. Actually, ganito yan eh. Ako, yung tiwala ko talaga na sa army, yung aking, alam mo yan, mas malaki yung tiwala ko sa army. Medyo magkaibang entities yan, tita. Magkaibang entities any particular law naman talaga is good. Sinabi ko rin yun. Sabi ko, lahat ng batas maganda. Ang problema lang talaga, sana talaga, ma-implement ng maayos. Kaya anong kinabi ko rin kay Attorney Mel yan eh. Sino gumawa nitong Human Securities Act of 2018? Sabi ko, 2008? Paano binadali ito? Sabi ko, sino gumawa nito? Bakit? Diba? Actually, minadali talaga yun. Sabi ko, ba't yung minadali ito? Di ba? Parang Kongreso, Senado to. Ba't yung minadali ito? Parang kung sino yung presidente. Kasi nga, presidential tayo. Yes, kung that's yung sasabihin nito sa taas, yun yung mangyayari. Opo. Tsaka rin yan, tita. It's not just the president. It's also the lobbyist, sino yung mga lobbyist ng presidente na yon, sino ba yung lobbyist ng mga kabinete niya, di ba? Kanya-kanyang yan, kanya-kanyang bulong yan, kanya-kanyang bigayan, kanya-kanyang, this is the dirty part of politics. The recent UP development, the 1989 Accord na inabolish ni Lorenzana, I do not understand the hype behind it. Like, I was trying to, parang, it's free, it's breach of academic. Sabi ko, nag-reply ako, sabi ko, hindi ba dapat freedom of speech?
Hindi ba freedom to congregate or freedom to oppression of civil liberties or freedom ano tawag ito? To organize, 'di ba? Freedom of dapat 'yun eh. So bakit niyo ginagawang propaganda tong freedom of education? Parang educational oppression. Wala naman tinamaan si ano diyan. Wala naman tinamaan curriculum yung accord na 'yan. And ito rin yun, I hope this information will help in a very small way. The reason why I don't understand the hype behind the whole 1989 accord with UP Diliman is because it's not special. All schools have that accord. So parang binlow up siya ni UP na parang kinakawawa nyo kami. When in fact, almost all schools have that accord. So hindi sila special case. Parang pinapalabas lang nila na we are a beacon of freedom of speech, yada yada yada. Pero so this is an attack on UP when in fact it cannot be an attack on your institution kasi all schools have that accord. Yung sa inyo, ni-revoke lang. Kasi, kumbaga parang tinanggalan ka ng privilege kasi merong abuse na nangyari. So now, it's up to UP to prove to the government na walang ganon. So I don't know, it's an ongoing thing. Pero it's weird. For me, it's all hype na na meron lang tong pinagtatakpang issue para lang siguro. Pero I'm very surprised na bawal kayong mag-rally sa UP. Like sino pong who gave that order? Galing siya hindi kami pinapasok kasi wala daw kaming permit. Okay, so yung mga aktivista doon na we are not welcome. May pinost sila doon. Pag sinearch mo sa Facebook. Okay, so saan kayo dapat kukuha ng permit daw? Magpapaalam kami sa kanilang chancellor. Kay Nemensyo ba 'yon? Okay. Yun ang sabi ng guard. So lumalabas ngayon. Hindi kami pwede daw doon sa sa UP. So nag-reach out po ba kayo kay Chancellor? Nagano ba na meron po bang tao from your team that reached out kay Chancellor and say, "Hey, Chancellor, we'd like to hold a rally, a peaceful rally." Hindi namin alam na kailangan palang mag-reach out. Alam namin it's an open Yun nga eh. Ako rin eh. Alam ko rin ganun eh. Oh, yung open university siya. Parang hindi naman ginagawa ng iba 'yon. Unang-una, parents kami. State university yon. Kami nagbabayad ng tax. Bakit kami pagbabawalan? That's very weird. That's very diba? Weird. Tsaka marami akong kaibigan sa UP Diliman. Diba? Sinasabi nga nila na nag-i-impromptu welga nga raw dun eh. Sabi ko, sa'yo dyan So I'm like, okay, this is very weird So you have to secure a permit all of a tapos sudden. Ngayon, para lang makapag-rally, makapas. So siya, may sarili siyang gobyerno from within. And if you need a permit to hold the rally, they're acting like a private property na. Tama ba? May ganun yun as if they own that university. Medyo weird yun kulit yun diba? So, inaway ko sila doon. Okay, so what was their... did they give you a reason why they didn't allow you guys to hold your rally sa UP? Yun na ngayon. Walang permit, hindi ina-allowed yung mga parents kasi nga walang permit. Kailangan daw mag-seek pa dun kay Nemensyo ba yun, yung chancellor. Sabi ko, bakit? Bakit bawal? Bakit hindi kami pwedeng makalapit dyan sa oblation? Hanggang doon lang kami sa parang yung crossing doon. Buka na lang. Okay. Buka na lang. Tapos may nakakalagay doon, bawal ang League of Parents of the Philippines. Okay. Pero bawal ang magulang. Pero pwede ang pwede ang anak bayan, KMU, Gabriela. Pwede ang mga terorista. Bawal ang mga magulang, pwede ang mga terorista. It's weird. It's really that is a very weird na situation. Parang kahit ako tapos ngayon, paisip ako doon 'di ba? Natatawa nga ako sa mga tweet nila ngayon tsaka sa mga pinagsasabi nila eh. Ang galing nila mang-agitate, no? Actually, gusto ko nga silang sabihin eh. Hindi, tita, it's yung mga ganyan dito dapat lang mang-asar. Dapat magpo-post lang kayo tapos hayaan nyo lang. So AJ was recruited. She got deep into the organization. She went through the indoctrination process. Was there ever a time in between, like any time in between wherein you were able to have a conversation na she was trying to explain or kinukwento niya sa inyo ano ba yung tinuturo sa kanila, ano ba yung whether for sure the confrontational part marami yan pero was there any
instance na she would try to make you understand what she was into and what she was trying to do? Ang sabi niya sa akin, mababago nila ang lipunan. Mababago nila ang lipunan. Tapos gusto niyang maintindihan ko siya, gusto niyang tanggapin ko siya. Gusto niya na i-explain sa akin bakit niya kailangan gawin yun. Gusto ko siyang unawain, gusto ko siyang intindihin, pero at the back of my mind, maraming kabataan ang galing sa organisasyon niya na namamatay. I don't care kung ano yung pinaglalaban niya. I don't care with the ideology or ideologues na kung ano yung gusto niyang i-ano. Ang sa akin, I'm a mom. Mahal ko siya, ayaw ko siyang mapahamak, bata pa siya. Hindi kasi fair Hindi fair yung laban kasi bata pa siya eh. Nasa development stage siya nung ninakaw siya sa akin. Siguro kung nasa 25 na siya pataas, hayaan ko siyang mag-decide on her own kasi alam ko kahit papano well-equipped na siya. May wisdom na siya kahit papano to balance what is right and what is wrong. Actually, even 25 nga, minsan isip bata pa yan. Wala pa yun. Ang sa akin lang, bata pa yung anak ko. Nakuha siya ng minor. It's my responsibility. Kung kunwari, nagnakaw yung anak ko nung minor pa siya, sa akin ibubuntong yung ano, 'di ba? Yung kasalanan. Kasi pabaya akong ina. Pero hindi ako pabayang ina. Iba ang gumagamit sa kanya. At ang end nito, mamamatay yung anak ko o kaya makukulong. Ang sa akin, I don't care kung anong pinaglalaban nyo between sa government at saka dyan sa left. Ang sa akin lang yung kaligtasan ng anak ko. When she said na babaguhin daw lahat nila. ng sinabi mo, sinubukan niya yun. Kasi una nilang i-win yung kanyang parents eh. Nagkataon lang talaga na hindi ko maintindihan kung ano yung pinaglalaban nila. Kasi ano rin ako eh, activist na rin ako before. Hindi lang ako lumalim. Iyon, ang sabi ko sa kanya, gusto niya akong i-win, gusto niya akong makuha. Pinapasali pa nga ako sa Gabriela. Like, did they tell you, like, for example, babaguhin daw nila ang... It's a very broad, yan, di ba? Tulad din ng sinabi ko nila, it's a very broad answer eh. Meron ba silang in-itemize na ito yung agenda, ito yung gagawin natin? Di ba? Babaguhin natin yung Pilipinas. Pero paano? Di ba? Kasi you're the closest contact that I know who could possibly answer this question. Kasi even when people, as I ask, they will all say, wala eh. It ends there. It ends with that statement. So actually, ang nagiging sagot nila actually is through political. So that's why meron silang nilalagay sa para yun nga daw yung gagawa ng batas. So kinwestiyon ko yun. Ano bang batas na naipanalo nyo or nagawa nyo na naging inaangkin na nila lahat. So yung katulad nung sa free tuition, sila daw ang nag-push nun. Sabi ko, di wow. Sabi ko, ano yun, ang free tuition, matagal na nakasalang yan. Si President Duterte lang ang pumirma. Kasi sabi ko, ilang taon na kayo dyan. Tapos sasabihin nyo sa akin, mababago nyo yung lipunan. Yung ano kasi nila, tinahalin tulad kasi nila yung sa parang, ano ba yun, yung parang bundok daw na tinatabasan nila na darating ang panahon daw may usbong na ba? Patag din daw yun. Based on, ito rin yung tita, based on Maoism, so this is again the branch of communism that they're practicing. Gusto niya classless society. So the pinaka-structure and the pinaka-ideology is you get out with the old so that you can usher in the new. So lahat, old culture, old practices, old tradition. As in, scrape off yan. As in, tanggal. So kumbaga, it's the most, parang pinabangong version ng ethnic cleansing yan. So yun yung gusto niyang mangyari. Mawawala lahat. As in, wala lahat. Tapos, mawawala lahat and then from there, hopefully, something new will come out of it. It's a very, again, it's one of those radical thinking. Kaya nga, I asked that question kasi parang their goal is to change the Philippines. They're gonna do it politically kasi nga revolution does not work, guerrilla warfare doesn't work, burning households of ordinary people doesn't work, threatening companies doesn't work, so they're gonna go the political route. Pero I haven't seen anything or heard of anything na nakikita ko sasabihin nila political, pero paano?
paano mo papalitan lahat ng, paano ka magro-rule ng mga municipalities, wala silang grand scheme of things eh. Wala pa ako nakikita. It's probably within their organization. Pero pag nakita nyo si Mauwisin, pati yung logo, pati yung uniform, pati yung regalia, sila yon. So I was like, pati yung pagpipintura sa mukha, I was like, wow. Kaya rin sila pinagpipintura sa mukha para ipakitang matanda sila, para mabawasan yung childlike features, kaya sila nagpipintura sa mukha. Parang clearly hindi sa kanila binibigay yung buong storya eh. Like from what we're having right now and your experiences, parang hindi pinapakita sa kanila yung buong picture eh. Parang sinasabi lang, ito yung dapat yung gawin. Ito yung dapat yung gawin. Ito yung dapat yung gawin. Ang ginagawa lang actually, nag-aano lang sila. Nakikisawsaw lang talaga sila sa issue. Mm-hmm. To use that issue para i-agitate yung mga bata. Mm-hmm. Nagkakaroon sila ng mga computations na para kunwari may basis, kumbaga sa mas legit to, mas accurate kasi may computations, may mga ganito. While the government is not issuing anything, even statement, bigay lang ng bigay, na akala tuloy ng iba, walang ginagawa yung government. But hindi nila alam na even yung ginagawa nila, yung ginagamit nila galing sa government. So everything that happened now, Tita, yes. Like, how does yakap ng magulang fit right into everything? How did yakap ng magulang, the organization, happen? Like, halfway through, naisip nyo, kailangan kong gawin to? Or dahil ba nakita nyo, uy, marami palang tulad ko. I think it's time for us to create this organization. Yeah, ang nakita ko kasi maraming mga magulang, pamilyang Pilipino talaga na pagsasamantalahan. Yes. Kasi wala namang nakasulat sa organization kung kaninong pamilya ang target nila. Wala silang ganong names, right? So every family is candidate for maibigay yung bola. Yun yung family na target nila. So dun ko nakita na mga magulang, even the family, walang silang pinanghahawakan. Lagi lang nakadepende sa presidente kung anong kayang gawin ng presidente. Laging nakadepende sa police, nakadepende sa army, kung ano yung sasabihin nila. Bakit? Wala ba kaming boses? Yan yung nakita ko eh. At ang dito, ang problema ko, ang nakita kong mali, sa mismong eskwelahan ginagawa yung recruitment. And ako bilang nanay, ako ang nag-enroll sa anak ko doon sa eskwelahan na yun. So, part ako ng kanyang radicalization. Part ako ng pagiging, alam mo yun, pabayang ina. Kasi ako mismo ang naghatid sa anak ko sa kapabayaan. That's why nabuo yung yakap para i-inform ang mga parents na merong ganitong banta sa eskwelahan. And even the government agencies, sila mismo ang parte ng mga nangyayaring radikalisasyon, indoktrinasyon sa mga bata. Isipin mo, DepEd, modules ng DepEd. Kumbaga, ang daming batang pagbibigyan nun. May magulang ba na gustong mapahamak ang kanilang mga anak? And actually, ang Filipino culture, pag pamilya ang pinag-uusapan, papatayan eh. Kung alam nilang may kapahamakan, papatayan para sa pamilya niya eh. Yung nga lang, wala kasing alam yung mga nakukuha nila. That's why, that's why, alam mo yun, pilit tinatakpan ng mainstream media, pinapatay yung issue, para hindi mamulat yung family na merong ganitong threat sa school, na merong ganitong kapahamakan. Kasi pag nalaman ng buong mamamayan yan, wala din silang candidate. Nabuo ang yakap, kahit walang mainstream media, kahit sinong maupong presidente o kahit sinong politiko yan, wala tayong pakialam. Ang papakialaman natin yung rules ng family, ano yung papel ng family sa lipunan na to, at ano ang kailangan ng pamilya. Kailangan natin i-assert kung ano yung kailangan ng pamilya. Tayo yung biktima, so tayo din ang mag-assert kung ano yung kasagutan sa ating problema. To reform also the school and universities na mas magkaroon sila ng liabilities sa mga kabataan na sa kanila nare-recruit sa mismong eskwelahan, and sa
pagiging pabaya nila dahil nagpapapasok sila ng mga komunista or CPP, NPA teachers, professors. Yan. What are, like, in as much as you can tawag ito, impart for all of us, like, what are the next steps? Is there gonna be more Senate hearings? Are you gonna be invited for more information gathering? Meron bang, like, for example, any kind of investigation na pwedeng makatulong with regards to moving forward? I think sa Congress magkakaroon na ng hearing para sa mga youth na nare-recruit sa mga eskwelahan, and sponsored siya ng asawa ni Cardema, si Mrs. Cardema. I forgot the first name of Congressman Cardema. Hopefully makaharap na namin kasi gusto ko talagang makaharap yung Sa social media ko lang din halos nasubaybayan yung nangyari sa Senado, and I mean, I was shocked when, sino ba yung si Teddy Casino ba yun? Or yung tinanong niya, sinabi niya, the NPA is not our, and we don't see them as our enemy. Parang ako na, what? Yeah. What? Sabi ko, are you fucking kidding me? He said that. We cannot, Sabi ko, he said that in the Senate. Kahit si Panfilo Lacson, sabi niya, I don't see this guy. Parang kahit din siya, what the hell? Na pwedeng i-condemn ang CPP kasi parang he indirectly admitted. Yes. Hindi rin siya pwedeng magsinungaling. O kaya lang siya, pwedeng safe sila kasi pag nagsinungaling siya na nag-oath siya, pwede siyang ikulong. Against pagsisinungaling, diba? Tapos andyan talaga ang government, si President Duterte, hindi ko pa man siya nakakaharap, pero ramdam ko yung tulong niya. At yun lang, alam mo, sa totoo lang, makakuha lang tayo ng, alam mo yung maiapak lang talaga yung isang paa natin sa kaso na to. Para siyang Pandora box. Sure. Kasi ang kailangan kasi natin ma-announce ng court na terrorist ang anak bayan para siya maban. Yep. Ang LFS, ang lahat ng mga organization. Pero para mangyari yon, kailangan magsampa ng kaso. Yun na nga yun Kaya lang kasi, since yung mga bata kasi, nasa sila, 18, adult na sila. So, anong kaso ikakaso mo sa mga adult? That's why magi-start siya kay AJ. Kasi, di ba ang claim ko na brainwash yung anak ko? What's my proof para masabi kong na brainwash? Kaya sabi ko, ito po yung ginawa ko. I have, nagsampa ako ng blatter, ng minor siya kasi nawawala-wala yung anak ko. Lumapit ako sa lahat ng ahensya to prove na hindi ko gusto yung ginagawa ng anak ko. Nag-aalala ako sa kanya, sa kaligtasan niya. Makita lang talaga yun I don't know, no? DOJ, hindi ko alam. Sabi ko nga probable cause lang yung hinahanap. Hindi nila maibigay. Diba? Questionable na yon. Kumbaga, asan yung moral ascendancy nasa sila nasa Congress sila. Dapat maging model sila. Dapat ang main intention nila, maayos ang pamilya, magkaroon ng maayos na lipunan. Pero sinira nila yung kinabukasan ng anak ko. Nag-aaral ang anak ko, pinaalis nila dahil sa organization nila. I mean, syempre, it's gonna be a very long battle. As in, I could just imagine the things that you guys are going through, especially you, what you're going through. So, like, before we wrap this up, Tita, like, can you please tell us, like, the organizations that you're affiliated with? Like, where can we find them? Any website or social media? Please say them now. I'm inviting you all na i-like ang Yakap ng Magulang page. Meron din siyang YouTube channel. And sana nyo rin yun. Actually, I'm looking sa mga taong makakatulong sa akin how to improve. Kasi mas maganda talaga siyang mas spread para maraming mga magulang. Pero kasi ang main goal talaga ng Yakap ng Magulang is bumaba sa laylayan.
Kasi most of the parents talaga hindi naman gumagamit ng YouTube, hindi gumagamit ng Twitter, Facebook. Madalas nasa kapitbahay lang yun. And madalas, yun na nga, busy sa trabaho. So talagang kailangan mo siyang ibaba sa barangay. At saka maraming mga pamilya talaga, yung kung sino yung mga vulnerable, yun talaga dapat yung tina-target. And ito na po yung yakap ng magulang. Ang goal po nito padamihin ang ating grupo nang sa ganun lumakas po ang boses ng mga magulang, magkaroon ng people's initiative para mag-demand sa lahat ng mga universities, especially sa mga infiltrated universities, na i-reform or palitan ng lahat ng mga administrations, communist administrations and communist teachers para maging safe yung mga anak natin. Kasi lahat tayo candidate, lahat ng anak natin pwedeng candidate ng CPP, NPA, lahat dadaan doon kasi yun lang yung naandun sa eskwelahan. So kung merong mga magulang na nakamata at nakabantay doon, mas mapipigilan natin sila at mas mabibigyan ng backup ang ating security forces na makapasok sa loob ng mga universities. Kasi ako, gugustuhin ko na pumasok ang mga security forces kesa naman yung mga terrorist forces. That's true. So, ayun po, sana po suportahan niyo po ang yakap. Nagsisimula pa lang po siya pero overwhelming po yung mga nagpapa-member kasi once na nakita nila na this is for the family, nakikita nila yung cause, nakita nila yung pinagdadaanan ko na ito yung totoo, hindi ito scripted, hindi ito, and even now, masakit para sa akin na wala yung anak ko, mahirap. Alam mo, napakahirap matulog na dati yung anak mo, bibilang mo pa sila, titingnan mo pa yung habang natutulog. Tapos yung isang anak mo, hindi mo alam kung nasaan, kung ligtas ba, kung alam mo, ang daming maglalaro sa isip ko. Sana hindi na siya mangyari sa ibang family. Sana last na yung sa family ko. At higit sa lahat, kasi every naman, merong new generation Sino yung magpuprotekta sa kanila? What if kung yung presidente pro-communist? So, pag walang yakap ng magulang, pwede naman nilang gawin lahat ng gusto nila. Pwede na naman nilang kuhanin lahat ng mga batang gugustuhin nila para lumakas na naman yung kanilang terrorist group. Kaya nga sabi ko, itong yakap ng magulang will stand. Alam natin ang mga sarili natin. Magulang tayo at alam natin kung ano yung interest natin, kundi ang sa ikaaayos ng ating pamilya, especially ng ating mga anak. Kasi sila ang dahilan kung bakit tayo bumabangon araw-araw para sa kanilang kinabukasan, para maging maayos ang kanilang buhay. 'Di ba nga kahit tayo pagka yung hirap na naranasan natin, anong ginagawa natin? Ayaw nating ipatikim sa ating mga anak. Gano'n natin sila kamahal. Hindi dahil pinag-i-invest natin sila para babalik nila sa atin. No, kasi alam natin yung hirap. Ayaw natin silang mahirapan. Gano'n po 'yun. That's why sana sa mga makakapanood nito, tulungan niyo po ako na buuin ng yakap dahil tayo ang yakap. Lahat ng pamilyang Pilipino ay yakap ng magulang. Yaman, kalinga at pagmamahal ng mga magulang ang magiging basehan para maiayos itong bayan. Nang sa ganon, wala ng mga kabataan ang maliligaw, wala ng mga kabataan ang madideceive dahil merong ibang pamilya ang napapabayaan. We support each other, yung mga walang-wala at yung meron. We direct yung kung ano man yung tulong na maibibigay natin sa kanila para hindi na natin kailangan ng mga makabayan black o kabataan party list. Tayo na mismo yung mag-a-address kung ano yung kailangan ng pamilyang ito, hindi lang ng isang bata, kundi ng buong pamilya nila. And I think it's a doable naman. Kasi, tingnan mo kung yung isang family, it's a matter of psychological, yung mind setting, right? Proper yung pananaw mo, okay yung mga, yung paligid mo. Isipin mo, ang daming mahihirap ang yumayaman. Why? Because of the mind setting. They set their mind na makakamit ko to. Alam mo yon, napipilitan akong discover yung mga bagay na hindi ko alam kasi kailangan ko silang labanan. Kasi kailangan kong i-counter yung narratives nila. And I think compose siya ng mga taong mga may pagmamahal sa bayan, may pagmamahal sa kapwa Pilipino. And you're all professionals. We're all professionals. May mga angkin tayong kagalingan. So,
So Yakap ng Magulang is on Facebook and it has a YouTube channel. Please follow and subscribe to them. If you want to gain access and membership, just like the page. And then there's a Yakap ng Magulang Facebook group. So please join that. Thank you so much, Tita. Thank you so much for doing this. Really appreciate it. Sana like with further developments, ulitin natin to so that we could talk more and then you could update all of us. Yeah. Tsaka yun nga, pag naano na yung sabihan kita pagka nagkaroon na ng hearing sa case and maybe pwede kitang isama. Yeah, sige, game. Yeah, tingnan, para ako yung saling ket-ket doon. Wow, ito pala nangyayari dito. Yeah. Okay, thank you so much, Tita. Thank you, everyone. Please, if this is your first time, please subscribe to my channel, like this video, and with that, that's what Coach Franco says. Bye-bye. Coach Franco Says would like to thank the following sponsors for making this episode possible. My armor of choice. Never go to battle without it. Beware the robot face. I am Knots and Crosses. Place your orders on their Facebook or Instagram pages. Just good vibes in the local jiu-jitsu scene. Check out my Ikiro Collective family at ikiro.ph. Simply Better Dentistry. Visit the Santos Dental Group and Oral Surgery Center. Book an appointment on their social media pages. Boost your immune system with Nano Silver Immune Support Supplement. Order your bottles on their social media pages. For local martial arts news here in the Philippines, visit Local MMA on Facebook and listen to one of my favorite podcasts, Destroy MNL.